Now we are live in our FB community. Okay, so we'll just wait for 1 minute for us to start. Okay, yeah. So hello everyone. How are you today? How many of you here are excited? Can we show raise of hands, or you just type in the chat box, I am excited? Okay. Hello Beatrice, Deng, and welcome to our webinar. And then for those who are in the FB Live, feel free to click on the emoticons or type in the chat box so that we will recognize you that you're also here in our webinar today. Okay, thank you, Beatrice. I am excited. So thank you so much, Deng. I am very excited as well. So from last week na topic natin, di ba? It's about how to become an author. And now, we will be talking about how to be a content writer. So maybe you're wondering, ano ba yung topics na magandang isulat and paano ba i-structure ang mga contents natin? May I know in the room and in the FB Live, who among you here are content writers? Can you type I am in the chat box? Or if not, you can type in the chat box kung ano yung mga professions niyo right now. Okay, meron ba? Meron ba tayong content writers, freelancers, business owners? Okay, baka nahiya pa. Okay, yan. So, you know, we are so privileged and blessed to have our guest speaker for today, Miss Liberty Baldovino. Okay, so she's called as the Youthful Granny. Actually, medyo I'm wondering, I was reading the profile of Miss Liberty. Bakit ba bakit granny, no? And she doesn't look like a granny, di ba? Yeah. Okay, so she's been in the industry for 10 years, no? And today is really full pack yung webinar natin because she's very generous, no? Ito yung advocacy niya, and sharing of her expertise and knowledge to everybody. Okay, so I guarantee you that you will have a valuable time. Okay, it's 1.5 hours, no? That, kaya inagahan natin yung session natin today. Okay, so this is our already 8th webinar na, no? We're already 2 months, and I receive a lot of feedback na they're having getting valuable insights. Okay, so later at the end of the session, we will have a feedback form so that feel free to let us know kung ano yung topics na gusto nyong malaman, no? So, or you can give us feedback on how to improve our future sessions. Is that okay, guys? Okay. Okay, great. Ayan. And then, so at the end of the session then later, we will have a raffle. Okay, so be with us. So baka you'll be the lucky winner. Okay. And then, before I introduce formally our speaker, just would like to introduce myself. No? So I am Sheila Ong, and I'm an agency leader of Manila, Philippines. I've been in the business for 15 years already, and I have helped more than 450 entrepreneurs to be able to organize their cash flow and be able to have peace of mind, financial security, and to be able to achieve their financial goals. Okay, yeah. So we will be talking about more of this, no, on December 16. Okay, so watch out for that. Okay, so now we will now introduce our speaker. No?
So our guest speaker, as mentioned kanina, Liberty Baldovino, also known as the Youthful Granny. She is a content marketer focusing on writing ebooks, white papers, case studies, blogs, emails, and creating content strategies for various clients. Actually, she already have a course, no? She's teaching. And the name of the program is the Ben Button Content Writing Course. So meron pang kids, nakakatuwa, and meron pang adults. Okay. So later we will know more about it. And if you want to be in her community also, meron po siyang 2 FB groups called Freelancing for the Young Ones and Content Writers and Bloggers Philippines. Maybe Anne can put the link in the chat box so you can join her group as well. And I saw yung mga testimonies ng mga members, no, and they really felt nurtured and taken care of by Miss Liberty. Ang tawag po sa kanya is Mamu. So nakikimamu na rin ako. Okay. Actually, Mamu is really lagi siya natatawag na i-invite sa different various events. Okay? So she's giving workshops to real estate professionals, freelancers, entrepreneurs, and among others. Okay, so without further ado, I would like to welcome Miss Liberty Baldovino. Let's Hello, give her a everyone. virtual applause. Thank you. Thank you, Sheila, for the bonggang introduction. Yes, of Thank course. you. Hello, everyone. I hope this is going to be a productive afternoon for all of you. Sana may matutunan. Ayan. So, first of all, let me thank you, Sheila and Anne. Si Anne ang unang kumalabit sa akin kasi Anne is one of my students. Di ba, Anne, naka-enroll sa BBCWC? Yan, she's one of my students na pasaway kasi hindi pa rin niya tinatapos hanggang ngayon yung course. Busy kasi. Busy lang si Anne. Yan. So, para masaya, yan. Who among you has previous writing background? Kahit sa school, bawa sa school newspaper, sino ba? Meron bang writer sa inyo nung araw? Or kahit recently, may experience ba kayo sa work? Ganon. Meron ba? Or wala? Talagang total newbies. Talagang, si Sheila. Sheila, writer ka dati? Or hanggang ngayon? Ngayon lang po. Ngayon lang. Anong sinusulat mo? Copywriting? Copywriter ka? I'm doing blogs about financial planning. Tapos I do send emails to my clients. So I'm learning din po. Nice. Nice. It's copywriting, both copywriting and content writing are both lucrative careers. Yan. Ito bumubuhay sabi ko nga kung sabi ni Jan Pagulayan, I earn a living from writing emails. Ako naman, I earn a living from writing content. Yan. Ito yung nagpaaral sa aking bunsong anak. Nagpa-graduate ng college. Ito na ang pinambili namin ng kotse, ng bahay. Dito galing. Yan. And to fund my advocacies, dito din galing. Yan. So, I hope matutunan nyo kung ano yung ginagawa ko. It's not going to be easy. Yan. It's not going to be easy. Mukha lang madali, but it's not. But with, hard work and determination, kayang-kaya nyo din. Yan. So, paano nga ba maging content writer? Yun yung sa chat ko. Aspiring sila. Si Deng at saka si Beatrice. Yan, mga aspiring writers sila. So, paano nga ba maging content writer? Sige, simulan na natin to para makarami tayo. Okay, so, here you go. So, 10 tips on how to be a content writer. Tapos, meron tayong do's and don'ts sa end. Yan. Na-introduce na ako ni Sheila kaya hindi na ako mag-i-introduce ng sarili ko para So, eto. Did you know that content writers are responsible for crafting everything you consume online? Kasi yung akala ng iba pag content writer, blog lang ang sinusulat. Hindi po. Ang content writers, we write
different forms of content from blog posts, web pages, social media postings, email newsletters, product descriptions, white papers, and video scripts. Meron akong isang estudyante, batch 1. She's writing for yung captions ng videos ng isang, nakalimutan ko yung sino pa, basta famous sa YouTube, yung kanyang client. Okay, now, to be a good content writer, you need to produce valuable content for unintended audience. No, there's a difference between a content writer and a good one. Okay, kailangan kasi meron kasing kasi I've been writing online for over 10 years. Tapos editor din ako. So I've seen the best and the worst types of content. Yan. So merong mga content writers na nagsasabi na gusto kong mag-increase ang rate. Yan. Ganyan. Pero yung kanya namang quality ng content, sabi nga ng clients, how can I pay you more? When your content looks like $5 lang. Ganon. So medyo kailangan So, ngayon ang maganda dito, there's an increase in demand for high quality content. Yan. And padagdag pa ng padagdag because as you know, nag-pandemic, so mas marami pa ring tao because of the pandemic, maraming businesses ang nag-shift online. And iba ang labanan online. Online, sa sobrang dami ng mga competitors, kailangan visible ka. So may SEO writing nang involved. Kaya mas marami ngayon ang naghahanap ng content writers. Okay, now to get you started sa content writing, kung paano content writers, here are the tips that will help you become one. Okay, so first tip ko sa inyo. Kahit hindi ka pa writer, write every day. Kasi hodang mangopya ka muna sa internet ng mga ganyan. Siguro sabi ko, it's an oversimplification of becoming a writer. But it's our job eh. Di ba? Yung mga physical trainers, hindi naman sila physical trainers agad, di ba? Nagsimula sila sa pagiging usually physical trainers started out as little children doing arnis or gymnastics or basketball. Hindi ba? They got better. They became coaches because they practice every single day. And kayo din, dapat ganon. No, you have to flex your writing muscles, so to speak. Now, if you want to become a really successful writer, talagang kailangan araw-araw. I myself write at least 3,000 words a day. Yan. And that's set a target of minimum words. Kung sa una, mahirap para sa yung magsulat, try 50 words a day for 1 week. And then after 1 week, gawin mo 100 words. Paunti ng paunti, padagdag na padagdag. What's important is that you're stimulating your mind and stimulating your writing brain every single day. Ha? Yan ang unang-una sa lahat. Yan. Pwede kayong, ang gawin nyo rin, get inspiration from yung mga writers na, alam nyo yon kasi pag nagbasa ka ng isang article or ng isang blog or ng isang book na nagandahan ka, there must be something in that article or that book that grabbed your attention. No? So, ano kaya yon? Tingnan mo pa yung mga sinulat ng authors na yun. In my case, nung nagsisimula ako, I was so glued to Jeff Goins and Seth Godin. So, fina-follow ko sila and then tinitingnan ko yung writing styles na they're both conversational writers. So, finalo ko yung mga blogs nila, sinusulat ko. Ganon. Kinokopya ko lang siya. Sinusulat ko lang. Kasi it might sound counterintuitive. Pero pag ginagawa mo yun, somehow natututo ka din eh. Di ba? Yan. Next. Work on improving your grammar and vocabulary. Yan. Sabihin ng ibang copywriters, sa copywriting, hindi importante kasi may editor. Sure, kahit sa content, sabihin ng iba, merong editor. Sure, merong editor. Yan. Pero come to think of it,
between someone, someone who can write but doesn't edit, and another writer who can write and who can edit. Who do you think will a client hire? Sino sa palagay nyo? A or B? A, yung hindi marunong mag-edit. B, marunong mag-edit. Sino sa palagay nyo? Sagot kayo. Type 1 kung type A. Both? They'll hire both? B. Based from my experience, it's B. It's letter B. You know why? Kasi, in the first place, kasi, pag marunong kang mag-edit, makakatipid si client. Hindi na siya hire ng editor eh. And another thing, pag marunong kang magsulat and marunong kang mag-edit, kayang-kaya mong i-bump yung presyo ng articles mo or whatever article or whatever kind of content. Yon. Kaya you have to work on improving your grammar and vocabulary. Kakaibiganin mo na ngayon si Thesaurus at saka si Google for the dictionaries. Yan. Yan, isang mga enjoyable na games. Kasi pagka yung ganito, nakaka-bore, di ba? Nakaka-bore mag-aral ng grammar at vocabulary. Marami na pong online games ngayon. Yan, hindi lang, nung bata ko syempre, Scrabble lang ang alam ko noon eh, tsaka yung word hunt, yun na naman na available noon, wala pang internet. Yan, di ba? So, ayun. Hanap kayo ng mga games, marami ng games online ngayon that will help you improve your grammar and vocabulary. Huh? Next, ito importante rin to. You have to learn how to do touch typing. Yan, touch typing, because touch typing helps you do more work in less time. Kwento ko sa inyo, nung bago ako, I only had 19 WPM. 19 words per minute lang ang kaya kong i-type. And then, papansin ko, kasi, ang bagal kong magsulat. It took me, for me to finish a single article, it took me 5 to 6 hours. Kasi, yung iniisip ko, hindi ko ma-type agad. So, sabi nga nila, mas mabilis yung utak kaysa sa kamay, di ba? Yan. So, ang ginagawa ko noon, magsusulat ako sa notebook. Yan. Eh, dahil mabilis, minsan hindi ko pa maintindihan. Tapos, magdo-double work pa ako dahil ita-type ko rin siya sa document, di ba? So, sabi nga nung isang friend ko, mag-aral ka ng touch typing. And believe me, talagang it increased my typing and writing skills to 75%. Parang gano'n. So, mabilis siya. Yun. Dun sa mga medyo may edad ng katulad ko, it's going to be a long and painful process. I studied touch typing for 2 years. Kasi di ba pagka yung medyo may edad na tayo, madali na sumakit yung kamay. Marami ng pagod yung kamay natin, di ba? Madali na mangalay. So, pag nakaka 20-30 minutes ako sa keyboard, tumitigil ako. Kasi kailangan mabilis. But it took me 2 years. Ngayon, ang typing speed ko is 60 words per minute. Yun. Kaya may pag-asa pa. Yan. And minsan-minsan tumitingin pa rin ako sa keyboard. Yan. Ganyan. Okay, so number 3 na tayo. Fourth tip. Yan. Use writing apps to improve your copy. Yan. Ito yung, siguro this is probably one of the most important tips I can give you. Kasi yung writing apps, nung araw wala itong mga ganito. Siyempre, we had to rely on our own skills. We had to write from scratch. We had to do everything manually. Ngayon, hindi na. Di ba? Dati kapag mag-e-edit ka, nalala ko noon pa nag-e-edit ako ng member kasi ako ng school paper namin before. At saka nung nagtuturo pa ako noon. Alam niyo yung proofreader's copy? Yan, kung alam niyo yon. So, gumagamit pa kami noon. Tapos yung may mga caret marks, yung mga ganyan, yung punctuation, paano mag-correct. So, before, kailangan mo parang ganon. Eh, ngayon, ang dali-dali na, di ba? May Grammarly na. Although, Grammarly, ang tip ko lang sa inyo sa Grammarly, use it only for minor editing.
pag gusto niya lang ng minor editing. But if you want to do deep editing, Grammarly will only give you help dun sa grammar and punctuation errors. Yan. But if you need to edit for clarity, cohesiveness, coherence, medyo iba na. Kailangan talaga ng editor na doon. Okay? But then, kung halimbawang content writer ka and you just want to submit a polished product, a polished copy, then I suggest you use a writing grammar checking tool like Grammarly. Oh. Pero wag ano ha, ah Mamu, hindi na ako kailangan mag-aral ng grammar, tsaka mag-polish ng yung tip number 2, di ba? Hindi na ako pala dapat mag-ano kasi meron namang Grammarly eh. Ano, hindi. Magkaiba yun. Mas mabilis tumakbo yung utak mo pag ayos yung grammar. Yan. Content writer kayo. Pag writer, kailangan ayusin ang grammar. Okay. And then Hemingway naman kasi um, napapansin niyo yung mga articles ngayon. So easy to read, di ba? Tama? Napansin niyo ba madali, Neil Patel, for example, napakadaling basahin ng content, hindi ba? So, because it's written with the audience in mind. Alam nila na ang audience nowadays are busy. Yan. Yung mga tao ngayon, wala nang time na kumuha ng dictionary just to understand what you're saying, what the writer is saying, di ba? Ngayon, para magawa ng writer yon para lalo na dun sa mga medyo kaedad ko na, nasanay tayo ng ginagamit nating words noon, medyo mahirap intindihin. Kasi ginagamit natin yung pinag-aaralan natin sa school, di ba? At saka sa mga formal writing, sa mga thesis natin, syempre, academic writing, you need to use different type of words, di ba? Pang, ano, pang educational ek-ek. Yeah. Online, if you're going to be a content writer, you have to simplify your writing. And one of the tools that can help you do that is the Hemingway app. Yan. Mamaya, pakita ko sa inyo yung Hemingway app. Pwede naman. Wait, escape natin. Sige, mag-live ano tayo. Hemingway. Yan, may paano tayo. Hemingway app. May pa-live demo tayo. Share natin ang screen ko. Parang, am I still sharing my screen? Hindi na. Yan. Okay, so Hemingway editor. Yan. So, ito ngayon, ito ngayon yung Hemingway app. Okay? So, kapag content writer ka, bawa, pero kita mo yun, the app highlights lengthy, complex sentences and common errors. If you see a yellow sentence, shorten or split it. If you see a red highlight, your sentence is so dense and complicated that your readers will get lost trying to follow its mindering, splitting logic. Try editing the sentence. Kuha tayo na ano kuha tayo ng isang ano sa the effects of pollution on the environment. Yan, kuha tayo ng ganito. Tapos kuha tayo ng galing sa yung mga academic. Yan. Mask off. Medyo madali na yan eh. Try natin ito. Kunin natin. What is air pollution? Pero parang ayan. Yan. Ito kunin natin ito. Tapos lagay natin siya dito sa Hemingway. Yan. Oh, puro pula, di ba? Di ba, namumula siya. Nagmumura siya na. Anong sabi kanina kapag yung tanggalin natin? Balik natin. Ayan. Ay, nai-exit ko pala. Di ba sabi, if you see a red highlight, your sentence is so dense and complicated that your readers will get lost trying to follow its mindering, splitting logic. Yan. Ay, di ba nung nilagay natin? Puro pula. Yan, binalik ko na siya. O, di ba? Yan. Pag content writer ka, kasi this is, ang kikita niya, yung readability grade niya, hindi to, if you look here, sa baba ng Hemingway ng logo niya, our readability is grade 13.
Okay? Eh ngayon, ang readers nowadays, sadly, ang kailangan mo ngayong cheat kapag content writer ka is readability of aim for 9 or 10 years old. Yung kaya kang basahin, kaya kang intindihan ng kahit na grade 4. Ganon. Yan. Okay, next. Yan. Present natin ulit. Yan. Mamaya pakita ko sa inyo yung Grammarly ko pagka ano na. Yan. So, may natututunan naman kayo? Parang inaantok na yata yung ating mga ano. Type nyo nga ng 1 kung gising pa kayo lahat. Kasi oras ng siesta ngayon. Type 1 kung gising pa kayo, ha? Yan. Si Ann, nag-type ng 1. Sino pa yung nandito? Yan. Si Deng, si Jom, si Beatrice. Ayun, si Sally. Yan. So, there you go. And then, pick a niche. Yan. Ano ba yung niche? Pili ka ng isang industry na gusto mong ipagsulatan ng iyong content. Yan. Kasi focusing on a niche allows you to deliver your messages better. You will know the appropriate tone of writing, voice, style, and words to effectively drive your message. Doing this leaves your audience feeling satisfied after reading your article. I am a content writer for the medical devices and equipment na na industry. So specifically drug testing cups. So naka-identify ako doon sa ganong niche. That's why I write, kaya nagtatawanan yung mga students ko kasi para raw akong drug lord. Dahil sinusulat ko puro drugs. Marijuana, cocaine, amphetamine, kasi yung mga tinetest na drugs. Yon. And ang kagandahan naman nun is, since identified na ako dun sa niche, madali na siyang isulat. Kasi alam ko na basically kung ano yung mga madali na siyang isulat. Pagkatapos, nakaka-acquire ako ng clients from the same industry. It's either my clients mismo refer me, or maingay yata yung mga aso ko, sorry. My clients refer me, or nakikita ko online. Ganon. Or nakikita yung pangalan ko sa website ng mga clients ko. Yan. Okay, let me share my screen again. Yan. Kung papipiliin kayo, yan, konti lang naman tayo. Joms, kung halimbawa papipiliin ka, ano ang gusto mong niche? Joms? Tsaka yung sige nga, ano yung napupusuan nyo lang? Paano ka ba pumili ng niche? Isipin mo lang kung ano yung mga favorite mong gamitin. Ganon. Ako kasi, nung bata ako, sakitin ako eh. Ganon. Tapos ngayon, diabetic ako. So, syempre, kailangan ko ng medical devices. Kailangan ko ng glucometer. Kailangan ko ng pangkuha ng blood pressure. So, syempre, yung interest ko nandun. Food. Si Ann, food. Wow, masarap yan, Ann. Yan. Sino? Medicine. Yan. So, kung yan yung mga interest nyo, ngayon pa lang, basa-basa na kayo. Entertainment. Yan. Basa-basa na kayo tungkol dun sa mga yan. No? Tapos, ayun, para matutunan nyo na yung mga jargon nila na sinasabi. Okay, so next. Yan. And then, syempre ito, pag content writer ka, although some people will say, hindi mo kailangan ng website, I suggest you have one. Kasi this will be your portfolio eh, di ba? Di ba pag, para meron ka ipapakita. True, meron nagsasabi na hindi mo kailangan ng portfolio, but then it is an advantage. Yan. Para ma-showcase mo yung resume mo, ma-showcase mo yung kung, ako lahat, kasi merong mga clients, may mga prospects na nanghihingi ng sample. Di ba? Nanghihingi ng sample. Instead of writing a sample, link na lang ng website ko binibigay ko, di nakikita nila yung output ko. Diba? Yun lang yun. So, maganda siyang, pang-gather ng leads. Kung alam niyo yung leads, ang leads yung kumbaga yung mga prospects para makita nila. Yon. Eh, madali lang naman gumawa ng blog ngayon. All you need to do is log into WordPress. Gawa ka lang account sa WordPress. Makakagawa ka na ng blog for free. Yan.
And then, syempre, ayan, hindi ko pinopromote ang Ben Button na. But really, you should enroll in a comprehensive writing course. Maraming courses online. Yan. Kasi, why am I saying this? It took me several years before I learned what I know now. Yan. Bago mo matutunan yung mga apps na gagamitin mo, bago mo matutunan yung paano pag yung iba't ibang resources kung paano gagawin from kung A to Z, medyo mahirap. Sabi nga ni Isa Coronado, I don't know if you know her. Yan, sabi nga ni Isa, yung isa kong student, si Noel, writer niya sa agency niya, ang galing-galing daw. No? And Noel started as a total newbie. Hindi siya talaga marunong magsulat nung nag-enroll siya sa Ben Button. And then, nung pagka-graduation niya, kasi nasa top ko siya, he was one of my top students. I hired him sa agency ko, sa writing agency ko, where he got more training. Tapos, ayun, ngayon, he's on his own, and also working sa mga iba't ibang agencies. Yan. So, also, it's very important for you to join social networks where your target audience hangs out. Okay? Bawal po sa mga content writers ang mahiyain mag-post. Yan. Wala tayong karapatang maging mahiyain. Ganyan. Kung gusto mo ng maraming clients, ha? Yan. So, join ka sa mga social networks and put your name and work out there. Kailangan alam nila kung ano yung ginagawa mo, di ba? Kasi hodang hindi ka maintindihan. Kasi di ba yung sabi ng iba, hindi naman maintindihan ng friends ko kung ano yung trabaho ko. Oy, totoo yan. Kasi, nung nagkaroon kami ng reunion 2 years ago ng mga classmates ko from college. So, reunion kami, di ba? Kasabihan, anong trabaho mo? Sabi na, nurse. Yung isa naman, engineer, ganyan, ganyan. Anong trabaho mo ngayon? Kasi yung mga, yung psychology graduates kami. Lab, pakisabi kay Ate Ruth, nasa ako, ha? Pakisabi kay Ate Ruth. Okay. So, sorry, meron yan. So, ayun, sabihan, lahat kami psychology graduates. Anong trabaho ng anak mo? Engineer, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos nagkakwentuhan ng ano naman ang mga trabaho namin. Siyempre, mga psychology sila, graduate kami ng BS Psychology sa CEU. So, sabi, psychology sa hospital, psychology sa nurse sa meron nag-shift to nursing, ganyan. Merong naging doktor na, ganyan. Ikaw, walang trabaho mo. Sabi sa akin, lagi kita nakikita sa Facebook. Ganon. Sabi ko, content writer. Hindi nila maintindihan ko ano yung content writer. So, yun yung ng iba. Di ba? So, nasa sa'yo kung paano mo i-educate yung friends mo, ganyan. Ang maganda kasi nito, pag ini-educate mo yung friends mo, maaaring hindi sila yung mag-like sa mga post mo, ganyan. But their friends can see your posts. Diba? Yan. And actually, nagkaroon ako ng ilang kliyente because of posting online and because of joining groups. Yan. Kasi kailangan mong mag-network eh. Ang dami-daming groups. Halimbawa, katulad ni Ann, food, di ba? Food ka. Sabi mo, food ang gusto mong industry. Yan. Ang daming, lalo na yan, ako, nagpo-proliferate like mushrooms ang foodie groups. Di ba? Daming food. Tapos sabi, kids stuff. Sino may sabi ng financial planning, things for kids, sabi ni Sally. Join ka ng mga Facebook group ng mga yung mga toys or mga crafts for kids, ganyan. Kasi andun yung target audience mo. Okay? Para makita mo, makahalubilo mo kung sino sila. Makita mo ano ba yung mga kailangan nila. Ganun. And kasi the reason why you would like to join there is not only for prospecting, but also to learn. Yan. Meron kasing merong mga business owners din na nagpupunta dun sa mga ganong groups, na nagme-member dun sa ganong groups. And nangangailangan sila ng content writers.
Yan, connect kayo sa kanila para malay naman, di ba? Yan. So, katulad ditong post to, kasi kailangan ano eh. Yan. So, kita nyo to? Yan. So, ito yung isang post ko sa LinkedIn. It's nagkwento ko rito tungkol sa providing conversions. Yan, para sa business ng client. Yan. Kasi syempre, gusto kong maka-attract ng mga businesses, ng mga medical supplies businesses para matulungan ko rin sila na magpataas kasi ito yung revenue ng client ko. From from 35,097.61 dollars to tumaas siya ng 49,571.54 and that's a $10,000 difference, no? Nung ano. Tapos tumaas pa yan lalo, mababa pa yan. Meron pa tumaas pa yan lalo. Yan. So magpo-post kayo ng mga ganyan-ganyan para maka-attract kayo. And then para din maging ma-establish niyo yung presence niyo online, answer kayo ng questions sa mga Q&A sites. Yan. Quora is one site na maganda. Reddit also. Marami namang sites. Ihaw, maraming ganyan. So, ito yung ginawa kong answer sa isang question sa Quora. It got 84.9 thousand views. Ang dami pala. Ngayon ko napansin. Yan. And it had 343 upvotes. Yan. Although yung topic is, what are the best daily habits to keep looking young? Although, health niche pa rin siya. Yan, di ba? And the thing here is, pinapakita ko sa kanila, marunong ako magsulat. Di ba? Yan. Tayo parang yan, may structure yung sulat ko. Merong first, yan, di ba? To keep looking young, first, you must have a positive mindset. Always try to look at the bright side of things. Never let your worries get in the way. Worrying won't get you anywhere. They can only give you a few additional wrinkles on your forehead. Second, drink a sufficient amount of water. Third, improve your eating habits. 4, try Korean skincare. Oy, try nyo yan, mga best. Fifth, get enough sleep. 6, be friends with younger people. 7, try to work less and earn more. Bibigay ka ng tips. Yan. Lahat naman tayo, meron tayong alam, meron tayong pwedeng ibigay na tips. Diba? Yan. And then, huwag kayong mahiyang mag-reach out to employers. Yan. Kung meron ka na, nakagawa ka na ng website mo, nakagawa ka ng portfolio mo, nakapag-connect ka na, pwede kang maghanap. Kahit ngayon, kahit hindi pang you can start looking for jobs and projects on LinkedIn, Fiverr, Upwork. Yan. Gawa kayo ng account sa parang online jobs PH, hindi masyado maigpit. Fiverr, hindi rin masyado maigpit. Upwork kasi medyo maigpit. It may be challenging at first, but you need to be consistent. Okay, apply na apply. If you find yourself struggling, you can seek an internship for small businesses and get you start there. Sinong dito? Ilan yung nasa live natin? Parang konti lang ang nag-watch, Yan, sayang. Yung mga We have attendees 6 lang, po. 6. We have 6 in the FB Live. So here we have 8. We have 8 pa here. Yan. Kasi yung present lang, ang bibigyan ko ng sample ng cover letter ko na ginawa ko sa Upwork that earned me Wow, 6K thank you. contract. Yun lang nandito. Yan. 6K yan na contract. Yan. Okay. So, ayun siya. So, ayun, reach out kayo. Yan. And then, yan. Ito naman tayo sa, do you have any questions so far before we go to the do's and don'ts? Yan. Naintindihan niyo ba yung mga pinagsasabi ko? O baka naman na, hindi naman kayo nalilito. Am I going too fast or what? Okay lang? Okay lang ba ang bilis? Yan. Parang walang umiimik. Hello, Rich. Mga shy Hello. type sila, Mamu. May questions ba kayo so far? Wala pa naman? Yan. Questions, just type in the chat box. Don't be shy. Di ba sabi ni Mamu, don't be shy. Huwag kayong mahiyain. Yan. We can unmute or type. Di ba, alam niyo yun di ba yun sa mga handaan? Yun sa mga handaan, di ba?
Sarap ng pagkain sa handaan, di ba? Ganyan. Tapos ikaw umuuwi kang gutom kasi mahiyain ka, ayaw mong lumapit. Ang kinuha mo, gutom na gutom ka. Pagkatapos, ang kukunin mo lang dun sa isang kutsarang kanin, isang kutsarang pansit, tsaka isang kutsarang lechon. Yan, yun lang kinuha mo. Kasi mahiyain ka eh. No. Yung kapitbahay mo na grabe, parang hindi kumakain. PG na PG ang dating. Umuwi naman busog, di ba? Yan, minsan may baon pang sili. Di ba? Alam niyo yung sili na baon sa handaan? Silipin. Yan, silipin. Lalagyan ng ulam. Yan, di ba? So, ayun. So, kayo din, dapat pag uma-attend kayo ng mga ng mga ganitong workshops, webinars, take advantage of the speaker. Take advantage, magtanong kayo. Hindi kami naiirita sa nagtatanong. Yan. Mas na-encourage pa kami, mas ginaganahan pa kami pag nagtatanong kayo. Kasi to us, it means you're listening. No? Pagka yung parang passive na passive kayo, parang ang naiisip ng speaker, may natutunan kaya itong mga to? Yan. Naintindihan kaya ako or what? Diba? Sige, tuloy natin. Yan. Mahilig lang po talaga akong manermon kasi lola ko eh. Yan. Nag-respond po sila, ma'am, wala pa daw question and okay po yung timing. Okay po. Okay. Nice. Hindi, sabi ko magtanong. Magtanong kayo. Tanong kayo. Huwag kayong mahiya, ha? Yan. Sige, balik tayo. Ito, sharing na tayo ulit. Okay, so dito naman tayo sa content writing for SEO. Dito maraming maraming pa kayo matutunan dito. Do's and don'ts. Ito yung mga dapat at hindi nyo dapat gawin. Yan, ano ba to? Kasi may live dito, may live sample. Yan, may live demo. Yan, so, first of all, pag magka-content writing ka for SEO purposes, to perform keyword research. Ano ba yung keyword research na tinatawag? Yung keyword research, di ba? Ano yung maingay? Saan yung maingay? Yan. So, pag keyword research kasi, di ba, punta kay Google. Yan. Yan. Ano yung mahilig nyong i-search? Ikaw, Sheila, ano yung mahilig mong i-search sa Google? Kung araw-araw hindi mo i-search. Medyo kung ano-ano. Usually, if I teach my son, kung ano yung word na hindi ko gets yun. Research the meaning. Research the meaning. Ngayon, ano nasa isip mo ngayon? Research natin, dali. Kahit ano. Okay. Ano ba? I want to know about Hemingway, actually. Hemingway, yung pinakita kanina. Free kanina? app? Opo. Is it a free app? Yes, it's free. Oh, that's nice. Okay. So, Hemingway app. Yan. Hemingway app, sabi mo. Hemingway app. Basta mag-type ka ng kahit ano dyan kay Google. Ang tawag dyan, keyword. Yan. Keyword yan ha. Kasi, yan, it might not actually mean na yung keyword na tinype mo is pinakamagandang keyword, but nevertheless, it's still a keyword. Search term yan eh. Nag-search ka eh. No? And, kapag in-enter mo yan, di ba, maglalabasan dyan. Di ba? Yan. Itong entire page na to, yan, simula dito sa search bar, hanggang dito sa baba, kung saan mo nakikita yung mga ganyan-ganyan, ang tawag dito is SERP, or Search Engine Results Page. Yan. So, search engine kasi si Google. Pagkatapos, ito yung mga results na nilabas niya based on your query, which is Hemingway app. Gets niya? Pag pinaulit ko ba sa inyo, masasabi nyo, marirecite nyo? Sige nga, magtatawag ako. Isa lang. Yan. Baka naman para kayong mga estudyante, yung sa high school, nagtataguan ha. Sige, teko mo sila. Beatrice, ano yung sinabi ko? Naalala mo? Beatrice, gising ka ba? Yes po, yes po. Sige, anong sabi ko? About, ano yung Sige, explain mo. So, pag mag-search po tayo sa Google, Google is a search engine app. So, when you type something, it will give you a return of whatever is you're searching for. Pero depende sa
parang naka ano na siya at napansin ko po na parang ah mm, parang in order na siya kung ano yung pinaka-importante dun sa ano. So, basically, SEO is just, you're searching for something. Tapos inaano na siya agad Keyword. ng Google, ng keyword. Yan. Kasi si Google kasi, think of Google as the most helpful librarian of all times. Yan. Librarian, curator. Yan. Para siyang, isipin nyo ng internet is one huge, gigantic na na library. Yan. Okay? And si Google yung librarian. Siya yung taga-classify. Sino ba, alam niyo ba naman yung librarian, sa yung mga bata ngayon, parang, may librarian pa ba? Ganon. Kasi kami nung araw may librarian. And kung nakakita na kayo ng library nung araw, yung mga kasing edad ko, di ba may mga index cards yon, naka-classify, naka-categorize. Tapos yun sa library, di ba, rows ng mga bookshelves. Tapos bawat bookshelf, meron merong nakalagay na literature, education, math, sciences, merong categories, merong classification. Di ba? Ganon din si Google. Nakaayos yan. Kaya kung ano yung search term mo, yan ang bibigay sa inyo. Now, ang advantage ni Google, yan, dahil computerized nga siya, yan, meron siyang tinatawag na bots. Sabihin na nating detectives, ganun. Lahat ng websites na may content, kinocrawl, ginagapangan ng mga bots. Para mga gagamba, ganon, mga spy sila. Tinitingnan nila yung content mo. Kung maganda ba, kung helpful ba. Ito bang content mo? Makakatulog ba to? Dun sa naghahanap, halimbawa, katulad kay Sheila, naghahanap ng Hemingway app. Yan, makakatulong ba to o hindi? Kung makakatulong ka, dun sa mga naghahanap ng Hemingway app, ilalagay ka ni Google sa number 1. And, yan. Pag nandito ka ikaw o yung client mo, nandito sa page 1 na to, wow, bes, ang laki ng chances mo na makabenta. Yan. Hindi ba? Hindi more chances of winning, but best chances of winning. Yan. Kasi, sino dito yung Sheila, ikaw, tanongin kita ulit. Yan. Kasi ikaw ang pinaka-active eh. Yan. Sige po. Sige, tanongin kita ulit. Pag nag-search ka, sinearch mo yung Hemingway app, hanggang anong page ka usually nagsa-search? Actually, titignan ko lang po yung first line eh. Hindi ko na, siguro umaabot ako up to fifth lang. I don't go to other pages na. Di ba? Ikaw, Ann, hanggang anong page ka nagsa-search? Hanggang page 2 po. Hanggang page 2. Ikaw, Beatrice, hanggang anong page ka nagsa-search? Ha? Asa na si Beatrice? Oy, si Lani talagang si Lani talagang tinype niya talaga, kuryente niya talaga kung ano yung tinuturo. Page 1 lang po ako. Hanggang page 1 lang po ako. Ay, di ba? Page 1. Yan. Kasi, para mapunta ka di ba? Page 1. Ako nga po, nag-search ako, tinitignan ko yung ang tawag dito, meta description, ha? Yan. Meta description ang tawag dito. Ako, yan lang ang tinitingnan ko kung nandyan yung hahanapin ko. Di ba? Kasi nakakatamad, iisa-isahin mo. Tapos wala naman doon yung hinahanap mo, di ba? Okay. Di ba? Yan. So, kapag ikaw or ang client mo na website, nasa first page, sabi mo nga, ikaw, first page lang, di ba? Si Sheila, maswerte na yung page 5. Si Ann hanggang page 2. So, isipin nyo. And actually, parang 70 or 80% ng all users ng search engines, first page lang ang tinitingnan. See? Kaya pinaglalaban-labanan tong first page na to. Kaya meron tayong SEO na tinatawag. Dito lahat gusto. Kumbaga alam niyo yung di ba yung sa mga lupa, sa real estate, alin ang pinakamahal? Yung lupa sa kanto, di ba yung corner lot? Prime lot po.
prime lot, di ba? Prime lot ang pinakamahal. Ganun din to. Kasi yung page 1 ng prime. Prime lot siya. Kasi nga, pag nakarank ka dito sa first page, ang laki ng chances mo na makita. Especially kung halimbawa, 80% ng ilan bang bilyon ng tao sa mundo, ilan bang bilyon ng users ng Google. O sabihin mo ng 10,000 persons a day ang makakita sa website mo dahil nasa nasa page 1 ka. Sabihin mo nang hindi bumili sa'yo lahat yung 10,000 persons na yon. Sabihin mo lang 10% lang doon na ma-convert mo sa visitors or readers. Sabihin mo ng 10,000, 10% doon is 1,000. Diba? O, tapos dun sa 1,000 persons na yon, sabihin mo 10% lang din ang bumili. May 100 buyers ka, best. Hindi ba? Yun, kaya importante yan. O, balik tayo. Naintindihan nyo na kung ano yan. Now, keyword research, ito na ngayon. So, alam nyo na ha, may keyword, alam nyo na yung ano, yan. So, sa keyword research, maraming tools na ginagamit, no? Personally, I use Uber Suggest by Neil Patel. Tapos, meron din akong, wait lang, login tayo para ano. Pero sa clients ko, ang clients ko, pinagka-subscribe ko sa SEMrush, it's kinda expensive. Kaya, kaya client ko yung pinagbabayad ko. But Uber Suggest, nung bago pa tong Uber Suggest na in-offer ni Neil Patel, parang nakuha ko siya yung lifetime na $139. Yun. So, yan. Kahit for life ko na siyang gamitin. Yan. Okay. So, ito ngayon yung pagka yung gusto kong maghanap ng keywords na so, hahanap ako rito. Keyword overview. So, balik natin. Tingnan natin yung Hemingway app mo, Sheila. Yan. Tingnan natin to. Tama ba yung spelling ko? Single M. Yan. So, hanapin natin siya. Yan. So, ang search volume niya mataas. Di ba? 9,900 na tao ang naghahanap. And this is monthly to. Monthly na search volume to. Okay? So, 9,900 naghahanap. No? Tapos, pag gagawa ka ng Google Ads, madali lang din. Kasi 4 lang. Easy lang yung paid difficulty niya. Pero, yung SEO difficulty niya yung problema. Kasi 63. And kapag 63, anything above 30, anything about 20, medyo mahirap ng i-rank. Okay? Meron kasing, meron kasing ranking factors. Yan. Kapag the higher the number, the more competitive. Kaya mas mahirap siyang i-rank. Okay? So, ayan. Bibigyan ka niya. Ito yung So, kung hindi mo gagamitin yung Hemingway app, halimbawa, sabi mo, hindi ko pala magagamit yung Hemingway app. Hanap ka rito, merong pang keyword ideas dito. Ngayon, hanap ka ngayon ng mababa yung search difficulty, pero mataas yung volume. Yan, hanap ka ba dyan? Kung minsan, makukuha mong katulad yan, pag yung naka-green, yan, medyo madaling i-rank to. So, Hemingway app editor, you can consider that. You can consider using that sa content mo. Or ito, 7 lang ang SEO difficulty niya. Is Hemingway app free? Yan. O, pwede, di ba tanong mo yung kanina, Sheila, is Hemingway app free? Pwede mong gawa ng article yan. Opo. Di ba? Kaya lang, mababa yung volume niya. But still, meron kang possibility na mag-rank kasi 7. Pwede mo namang hanapin dito yung mas mataas. Yan. Yan yung niya. So, mas importante para sa amin ng mga nag-SEO na mababa yung search difficulty kaysa dun sa volume ng search, sa volume ng nagsa-search. Kailangan yan. Kasi kung minsan talaga, nakita mo, tulad nito, ito, Hemingway app alternatives. Ganda ng keyword, di ba?
Pero ang volume niya 30. Di ba? Konti lang naghahanap, 30. Tapos ang hirap niyang i-rank, 75. Di ba? So, dapat hahanap ka ng madali, pero mataas ang volume na naghahanap. Yan. Kasi yung Hemingway app mismo is kind of difficult to rank. Yun mismo. Yan. Yung pinag-aralan ba yung keyword research pala ito? Yes, this is keyword research. Ha? Sino yung nagsasalita? Yan. So, ayun, maghahanap ka ng keyword. Ngayon, paano mo ba, ayun, yun ang, actually, yun ang determinant kung ano yung keywords na gagamitin mo. Kailangan mataas yung search volume, pero mababa yung SEO difficulty. Siyempre, marami pang factors siya. No, pag ako nag-keyword research, itong Uber Suggest, isa pa lang to sa ginagamit kong tools. Pagka yung medyo talagang ang goal nyo is to rank talagang kumbaga beat your competitors, kailangan meron kang iba't ibang keyword tools. Kasi iba't ibang keyword tools, iba't iba rin ang function. SEMrush is good for content. Yan, content mismo. Kasi it also gives you LSI keywords or Latin semantic index na keywords. Sorry sa mga technical terms ha, kasi wala naman siyang hindi technical na terms. Ganyan. So, kasi makikita mo yung mga words na kailangan mong gamitin sa article mo para mas mag-rank siya. Yun ang binibigay ni SEMrush. Kaya gusto ko siyang gamitin for clients. Now, Ahref naman is good for backlinking. No, pang SEO rin siya, pwede mo rin siyang gamitin for content. Pero mas ang purpose niya is for backlinking, for linking. Yun talaga yung function niya. Yun. Kaya marami pang iba-ibang ano. Tapos meron pa rin phrase. Ang phrase naman, pang content naman na siya, ilalagay mo doon, kung nakasulat ka na, or pwedeng doon ka magsulat, okay, ilalagay mo doon yung keyword mo doon, hindi iskoran niya yung content mo kung tataas ba yung ranking niya. Yun, kung mabibit mo ba yung content ng competitors mo. Ganon. So, ito. Halimbawa, ewan ko lang kung may free account pa ako sa phrase. Parang wala na yata. Yan. Phrase. Yan. Actually, ang nagturo lang dito sa akin, client lang din. Yan. Sign in. Tingnan natin kung pwede. Phrase. Ay, kailangan naka-trial na. Free sandbox halimbawa. Yan. So, halimbawa ito na lang. May content. Parang meron pa ako. What is inbound marketing? Back. Parang ito. Ito halimbawa. Face outline. Yan. So halimbawa, pag nag-import content from URL, dapat meron ka ng content. Okay, sabihin natin ito. Yan. Ito ba, process URL. Yan, process. What is air? Yan. So, ayan. Ayan. Confirm airport. Yan. So, next. Yan. Kikita nyo lumalabas questions, AI writer, tapos merong start a trial. Got it. Yan. Huwag kang lalabas ng start na trial. Yan. So, yan pakita niya sa'yo. Ayan yung mga results. Alam nyo yung mga naka-highlight sa 2, 3, 4, 5. Naka-highlight yung mga keywords na ginamit ng ginamit. Yan. So, maganda siyang gamitin kung gusto mong medyo mahalang siya. Yan. Okay. So, ayun siya ha. Iba't ibang tools for So, keyword research, alam nyo na. Balik tayo dito. Second, do. Yan.
do research your competitors. Okay? Wag kang, kailangan, ma-research mo yung competitors mo. Parang si Uber Suggest, meron na rin ito. Yan. Uber Suggest. Meron na siyang, yes, meron na siyang competing domains. So far, ang nakita kong magandang tool for competitor research is SEMrush pa rin. Ganyan. So, all you have to do is, para ma-analyze mo yung competitors, para makita mo yung keywords nila is, halimbawa, Hemingway app, di ba? Hemingway app. So, Hemingway app, halimbawa. So, ang ano mo dito, si Hemingway app mismo, tapos, blog read C. Siyempre, hindi mo ito kakalabanin kasi kay Hemingway app talaga yan. So, blog na read C, nag-rank siya for Hemingway app. Tapos, self-publishing school, scribemedia.com, become a writer today. Yan. Gusto ko to. Yan. Gusto ko halimbawang, ito pala yung kakalabanin ko. Ito yung gusto kong competitor halimbawa. Kunwari lang ha. Enter ko lang yung, niya dyan, URL niya dyan. Yan. Yan. Uy, dali, gumising ka. Bakit parang natulog ka na yata? Uber Suggest. Wait lang ha. Nag-aano pa siya. Inom muna akong tubig habang naglo-load. Alright. Kita niyo yung competing domains ng becomeawritertoday.com? Yan. Sino-sino siya yung makakabasa nung nasa boxes? Apple.com. Ano pa? Sino pa yung mga Here are the domains that rank for similar keywords: apple.com, businessinsider.com, techradar.com, masterclass.com, readsy.com, and becomeawritertoday.com. Siya. Yan. Paano maano? Yan. Ngayon, sila kasi meron silang common keywords na tinatawag. Titingnan mo yung mga keywords nila. What's making them rank? Yan. Bakit ba sila nag-rank? Yan. So, plagiarism checker, ang taas, diba? 450 klasa ng volume. Pero yung, ayan yung pay difficulty niya, yung niya. Ang maganda rito, merong keywords gap. Yan. Pwede mong gamitin to. Pag ito yung, mahirap kalabanin to kasi mga nag-rank na sila dyan. Dito ka ngayon pumunta, kung bagito ka, kung bago ka pa lang sa SEO writing, or bago ka pa lang na startup, I suggest you use the keywords gap. Yan. Kasi ito yung mga keywords na hindi ginagamit ng mga kalaban mo. Okay? Hindi nila ginagamit or hindi nila maximize. Yan, parang wala. Wala dito. Dito tayo sa iba. Business Insider. Hanap-hanap ka lang dyan. Yan. YouTube, parang Amazon. View all. Isa-isa lang. Tsaga-tsaga lang. Wala pa rin. Tingnan natin dito. The Right Life. Yan. Kasi di ba hinahanap natin yung yung checker. Ayan. Grammarly. Yan. Ganyan lang yan. Tsaga-tsaga lang. Tsaga-tsaga lang sa paghahanap. Yan. Tapos, ayan, kita mo. Katulad nito, books, Amazon. 96 ang SEO difficulty nito. Sabihin mo ng 368 ang volume. Pero kung naman kalaki yung SEO difficulty, para ka naman nagpapakamatay. Kahit siguro 1 year kang magsusulat ng content, hindi mo maaabot yun. Ito, imposible yan. Kukuha kayo ng low-hanging fruits, yung mas madali kayong mag-rank. Yan. Okay? So, siya yan. Research ka ng competitors, ha? Number 3, do be aware of your brand and audience personas. Yan. Kasi, online, hindi naman usually kayo ba lahat ng binibilhan nyo ng mga binibili nyo? Yan. Kilala nyo? Kilala nyo personally? Type yes kung oo. Type no kung hindi.
no? Sabi ni Beatrice, no? Yan. Yan. No, you don't know, di ba? Hindi nyo kilala yung mga binibilhan nyo. Di ba? Syempre, dahil hindi nga natin kakilala, hindi mo alam yung pagkakatiwalaan ba to? Ito ba binibenta? Naku, lagi akong ilang beses na akong nabentahan ng pagkain mukhang masarap. Kung friend ko kayo, makita nyo, one of my posts, parang last month, I was so disappointed kasi yung FB ads ng isang ng empanada, parang ang sarap-sarap, di ba? So, I bought. Ang mahal pag 6 yung in-order ko, di 4 lang pala, buti 4 lang. Yun. And 75 pesos each. Pera pa yung delivery fee, which was 120 pesos yata. All in all, I spent almost 500 for 4 pieces of empanada. Yun. Buti sana kung nasiyahan ako. Hindi ako nasiyahan. That's for another story. Anyways, so yun. So in other words, hindi mo magkakatiwalaan, di ba? So, paano ka makikipag-usap sa taong hindi mo kilala? Ikaw di ba tayo nga yung pag may kumakatok na sales lady bili na po kayo ng walis, bili na po kayo ng ganyan. Hindi mo nga pinagbubuksan, hindi mo nga kinakausap. Tama? Di ba? Hindi mo kinakausap. So why will you buy from someone online? Kung hindi mo kilala. Kaya nga ikaw, as the business owner or as the freelancer, kailangan maging, gumawa ka ng brand and audience personas kung wala pang ganun yung client mo. Yan. Kasi yung brand at saka yung audience personas, yung dalawang yun, ang mag-uusap. No? It will bridge yung content mo, will bridge the gap between the brand and audience personas. Yan. Diba yung sabi ko sa yung kanina, sa content writing, kailangan madaling intindihin yung content mo. Pinaise natin yung galing sa ang website to, from NRDC, which is, NRDC na website. Yan. So, pinaise natin dun sa Hemingway and ang hirap niya. Diba? But when we check it, diba, nung nag-enter tayo ng keyword, pag-search siya sa Hemingway app, di ba, puro pula. But then, nandito siya. Dito siya sa first page. In fact, number 2. Oh, what kind of sorcery is this? Di ba? Ayan. Bakit ganon? Mamo, sabi mo, sabi mo, di ba? Kailangan madaling intindihin yung content. Bakit siya nag-rank? Hindi naman kasi valuable. Marami pang ibang factors yan aside from yung madaling intindihin. Yan. So, ito, isa sa factor niya, bakit siya nag-rank, is, tingnan nyo. Sino ba yung nagsa-search kaya sa about air pollution? Take any guess. Sheila, Anne. Sino yung nagsa-search about this? Talagay niyo. Parang everybody naman. Sagot kayo. Needs to know. Lahat po. Sino? Walang sumasagot. Uy, Hello. ba kayo? Lahat. Yan. Type nyo rito, sino sa palagay nyo nag-search ng things like air pollution? Students. Type nyo sa chat. Or sa FB Live. Students? Sino pa? Aside from students. Yan. Sino pa? Students lang ang naghahanap ng info teachers. What else? Sino pa? Students, teachers, writers like us, mga environmentalists. And all of these audiences, katulad ng students and teachers, they need academic writing. Kasi ginagamit nila sa research nila. Yes? Kaya sila ganyan magsulat. Kasi pati yung mga environmentalists, usually, they use it for their yung mga thesis nila or yung mga presentations nila. So they need ang academic writing. So wala tayong magagawa dyan. Hayaan nyo sila kasi yan talaga yung that's why they rank. Kasi yung audience nila, nakakausap nila ng maayos. Ang binibigay nilang content, ang klase ng tone nila and style of writing is specifically for teachers, students, environmentalists, ganon.
researchers, yan. Gets? Hindi sila kasi nagbebenta per se ng product or services na gagamitin mo sa kusina, sa salas, o sa kotse. Iba ang binibenta nila. They're selling information on this particular page. And I hope you understood. May questions ba tayo so far? Sige, kunin nyo lang yung tanong nyo ha. Mamaya tayo mag-Q&A. Right. Next. Do use SEO best practices. Ano ba yung mga SEO best practices? Para makita nyo, dito pa tayo sa blog ng client ko. Wag na lang chichismis na dapat pala sa ano. So, wag na lang chichismis na yung buksan ko yung website niya. Isang client. Bakit tayo? Hindi lang kami yata sinisira. Yan. So, isa kong client is, or si ano na. So, ito yung isang client ko. Mabait naman to. Paano ba yung SEO? Kita nyo to, pagka dito sa Yoast ang tawag dito, merong Yoast na naka-install. Y-O-A-S-T. Yan, pang SEO siya sa within WordPress. Yan. So, pag nakita nyo ng dalawang to, kulay green, ibig sabihin yun, okay, good ang SEO niya, good ang readability niya. Ngayon, ito yung kakanyang umaga ko lang pinapush to. So, silipin natin, what makes, ano ba yung mga SEO best practices? Mag-note taking kayo, wala yan sa slides sa. Yan. First of all, kailangan yung keyword mo nandito sa focus brief phrase. Pag meron kang use, most common drug test for employment. And if you can see, ginamit ko siya dito sa title. Of course, pwedeng wala. Ngayon kasi yung SEO ngayon, kahit di mo na siya gamitin, okay lang. But then it helps if nandiyan. Yung number 1 yan na, nasa title. Hindi kailangan nasa unang-una, basta hanggat maaari, kung kaya mong gamitin sa title, the better. Why? Kasi di ba kaya nag-search tayo? Di ba? And I think kayo din, kapag wala sa title yung hinahanap mo na keyword, parang ayaw mo nang buksan. Kasi baka wala doon yung hinahanap mo. Okay, pangalawa. Second, SEO best practice is interlinking. Ano ba yung interlinking? Mag-link ka. Okay. Kapag ang link, papunta sa labas ng website like this one, punta sa siya, sum siya, ito yung website. Ang tawag doon, external link. Papunta sa labas. Punta sa labas ng website. Ngayon, kapag ang link naman, papunta sa loob. Yan, ito mismong website ng August Medical. Ang tawag dyan, internal link. Papalabas, external, papaloob. Internal. Diba? And bakit importante yan mga ito? Naalala niyo yung kaninang in-access nating website? Ito. Okay. Meron tayong na-gamitin. Daan nyo yun na. Yan. Tignan natin. Yan. So, pag tinahan natin siya dito, makikita niya dito, no? Ayan. Tignan natin yung nag-link sa kanya. Hindi na niya binibigay. Katulad ng dati. Top pages, top keywords, monthly URL, SEO search. Backlink search. Sana ipakita. Number to search. Universal best card.
Ano meron? Wala na kasi akong ano, but supposedly dapat, ayun, documents. Yan. Ang nagre-refer sa kanyang domains, kasi ito, ang domain authority niya is 83. Considered authority siya. Tapos ang referring domains is 1,395. At ang nag-backlink sa kanya is 5,195. Tignan natin kung ano yung mga nag-backlink sa kanya. Ang dami niya nag-backlink. Gets nyo? Kaya authority siya. Di ba? Yan. Yan yung ano. Yan yung mga ano niya, mga naman niya. Kaya siya nag-rank. Okay? Gets nyo? So, yun ang isa pang SEO best practice. Balik tayo dito. Mga linking. And then, you use subheadings. Yung pinaka-subheading nito is 2. Subheading 1, and subheading 2, tapos dito, subheading 3. And this, of course, you use your keywords. Diba, pinakita ko yung keyword kanina, most common drug test for employment. Nagagamit siya dyan. Okay, so, yan, most common pre-employment drug test, related naman siya, kaya okay lang, carry lang. Ano ba? Ang mga SEO best practices. Yan. Tapos meron ka ng linking, meron ka ng subheading, ano ba, use lang sa title, yun lang naman eh. Ganon. And then, pag dito ka na sa ano, dito sa kabilang ano, kailangan mo picture ka. And yung picture mo, kailangan naka-alt tag. Yan. Ano ba yung alt tag? Kailangan yung keywords mo nandun pa rin. Pag nilagay mo siya. Okay? Gets nyo? Yan. And syempre, dapat meron ka rin, ano, kapag ka yung SEO mo, kailangan, meron kang meta description. If you remember, nung napakita ko kayo na meron may app. This is the meta description. Kailangan meron ka na. Sabi ng mga ano sa SEO mo yan, hindi siya kasama sa ranking factor. Diba? But then, kaya kailangan yan, kaya experts say that it still matters, may bearing pa rin siya. Kasi katulad ko, yan lang ang tinitingnan ko bago ko buksan ang website. Pag walang ganyan, hindi ko binubuksan kasi baka waste of time. Ito parang binibigyan ka na ng summary or parang may teaser na. Diba? Ito na yung mga best practices. Mga yan. And then, ayun lang, yung mga SEO best practices. Kasi yung mismong mga SEO, mga egg na SEO. Trabaho na yun ng SEO expert. Yan, dapat may SEO expert. Pag talagang gusto mag-rank ng client, talagang trabaho na yun. Kailangan may SEO expert. Okay, next. So, alam niyo yung mga goods. Now, let's go. Oh my God, go pa side na pala. My goodness. Yan. At naman yung don'ts. No? Don't do keyword stuffing. Pag sinabi yung keyword stuffing, huwag kayo lagay ng kung ano ng keyword. Yung keywords yan, ba, katulad yung kanina, yung most common drug test. Huwag yung paulit-ulit na sinasabi yon kasi that's keyword stuffing. And don't plagiarize. Plagiarism is yung copy ka ng content from another website. Pagkatapos, you pass it off as your own. Merong plagiarism tools. Ang Grammarly na premium has plagiarism checker. Tapos merong Clitex, marami yung ibang plagiarism tool where you can check your work. And of course, sabi ko nga kanina, don't forget to edit your work. Diba? And don't ignore the needs of your target audience. Yan. Kasi sabi yung needs ng target audience mo, pagsulat mo, ano ba yung hinahanap nila? Huwag kang dumepende sa puro keywords lang. Tingnan mo rin yung pains ng audience mo. Yan, pains and needs ng audience mo. Ano ba yung gusto nilang isulat mo? Okay, so, that's it. Yan na po ang lahat ng aking pwedeng i-share ngayon. I hope you learned something. Yan. Thank you so May much, question po ba? Opo, meron Yes, tayong question. wala yung meta description. Yung iba nga kasi, hindi nagbibigay.
ng meta description. Hindi naglalagay because they think na wala ng berry. Pero meron pa rin berry. Yan. Sige, Beatrice. Yung subheading wala sa, bakit minsan yung subheading wala sa mismong article, meta description? Ay, the meta description is not placed naman. It's talagang para sa, ano siya, sa search engine results page. Ngayon, kapag kayang lagayan ng meta description, wala dun sa WordPress mo, it means you're not using Yoast. Ganun. Okay na kayo. Meron ba kayong question? I still have, 5 minutes. May klase kasi ako after this. Sige, go. Far away. Kung may question kayo. Meron Yeah. ba? Question na, you can unmute or type in the chat Sila wala box. kang tunog. Ako, actually, ang question ko Wala yung pa rin. keywords. Walang voice? Hello, hello. Can you hear me? Wala, you're muted. Muted pa rin. Hello, hello. Mamoy, can you hear me? Wala? Hello? Hello, hello. You can hear me, Deng? Okay, Mamo cannot hear me. Bakit hindi ko siya You're welcome, Lani. Yan. There Hindi ko naman. marinig Type in the chat box. Narinig niyo ba si Sheila? O ako lang ang hindi nakakarinig? Yes po, loud and clear po. Narinig niyo si Sheila? Ba't ako hindi ko siya marinig? Yes po. Rinig niyo? Bakit ako hindi? Ganon. Medyo weird, no? Why? Oh, why? Can you hear me now? Wait lang. Ayusin ko. Wala pa rin. Baka naman sa akin na may retrend. Try mo nga, Sheila, ulit. Hello po. Mamo, Yun, meron na. medyo weird, no? Kanina nangyari din sa amin yan. Oo, weird. Yeah. Anong question? Do you have a question? May question ako yung about sa keyword. So, how will we know kung anong keyword ang gagamitin? Para, Re-research ka talaga. okay. Okay. Research ka na. It's really a long process yung pag-keyword research. Kaya nga binabayaran siya ng mahal. Yeah, at saka tsaka para rin siyang trial and error. Kasi kaya sinabi mong trial and error, kung ano yung nag-rank na keyword ngayon, pwedeng after 1 month, hindi na yon. Okay. Kaya Hindi yung ko na. content mo, kahit na nakapublish na, you can still update that after a few months. Kung gusto mo pa rin there's no harm in updating your content. Mas ini-encourage pa nga ni Google yon. Yun. Ano pang question nyo? Yan. Okay, let's ask the audience. May From question Rich po J. ako. Ayan, si Deng. Go ahead. Opo. Yung kanina po dun sa do use SEO best practices, dun sa backlink, makakonsider ba siya as related links nung isang article? Anong related links? Di ba po pag may interlinking, kapag inano mo may external link ka, other website yun, tapos yung interlink within the website. Tama ba ako ng understanding na yung backlink, it's yung related link siya ng topic? Or a Hindi. different one? Kasi Hindi. yung pag sinabi mong backlink, halimbawa, pag ako ay, halimbawa yung kanina ito, let's me show you. So pag sinabi mo kasi backlink, link pabalik sa'yo. Okay. So halimbawa itong itong website, ito yung website ko halimbawa lang naman ha. Yan. So Okay. lahat ng nagli-link dito, nagli-link sa akin, nagli-link sa website ko. Halimbawa kunin ko halimbawa ikaw Beatrice, kinuha mo yung link ko at ginamit mo sa article mo. 'Di ba? Yan, ginamit mo sa article mo. Pag ito, syempre babalik sa akin yan eh. Kaya nga backlink, babalik sa akin. Kapag dun sa website mo, may nag-click yan sa link ko, babalik yan sa akin. Yung traffic mo, yung traffic mapupunta sa akin. Kaya nga backlink. Backlink. Okay, gets po. Oh, yun. Okay pa. Thank Okay. you. Welcome. Yan. Any questions po? Ayan. Ayun na po. May klase na ba ako ng 5? Thank you so much, I hope, Mamo. pag may questions po kayo, patanong nyo na lang sa kanila.
Na, Okay, sure. tapos ano, sige. Oo. Goodbye I'll everyone. Yan, Thank you, I hope you Mamu. learn. Sige, bye-bye din. Bye. Thank you. Okay, welcome everyone. Okay. Ayan. So if you have more questions, guys, feel free to type in the chat box. We will collate it and we will bring it to Mamu. Okay, yan. So stay with us. We will have a raffle for you guys. Okay, so you would like to request for you to answer the survey, no, for 5 minutes. Then afterwards, we will have a raffle. Okay? Sige. So Anne can play music as we wait for as they do the survey. Thank you. All right, we will be giving out certificate of attendance. So we will base your names in the survey form. Okay, thank you for giving out certificate of attendance. So we will base your names in the survey form. Okay, thank you for giving out certificate of attendance. Feedback. Okay. Yan. So, do you have question, guys? Wala naman. I will be giving away this book. And so last week, di ba, we have this webinar from Ms. Vanessa Zapanta. She's the author of this book, Mga Sulat na Para Sana Sa'yo. Can you see it? Ayan. And this will be giving away today. So we will have one raffle. Who will be the lucky winner? I'll share screen. Okay. Ready na? Ready?
Wow, congratulations. Congratulations, Deng Galiana, for winning this book. Kindly give me your full name and address and your mobile number so that we will be able to give this to you. Congratulations. And Thank you yeah. so much. I'm still answering the survey. talaga. Sige, tapusin Yeah. mo lang yung survey. Okay, Yeah, so thank you so much. you're welcome. Congratulations. And then we will have, next week, we will have FB ads. So ito yung dapat na webinar natin last November 18. So it will be pushed through na next week. Feel free to invite your friends, no? We have a parang short video clip na meron na siyang yung speaker natin si Julian Canita. He provided the parang answers to the questions that we provided last time. And if you have more questions, give it to them, to us para ma-prepare na rin namin. And feel free to invite your friends. So I'll be giving away this book then. So as you were able to bring in 5 friends to the community and to the session next week, you will get this for free as well. Okay ba? And then the following week, it will be about financial planning. It will be about cash flow certainty. We will talk about how to budget, how to manage your funds. If you have questions about that, then let us know na para we can prepare for it. Okay, so thank you everyone for being here, for being active participating in our webinar. I hope nakatulong sa inyo ito, and wish you all the best so that your business will grow and thrive. Thank you for coming, everyone. Bye. Thank you po. Maraming salamat, Miss Sheila. You're welcome, Latrice. Thank you, bye. Bye-bye, Deng. Nabigay mo na details mo? I'll send it later. O PM mo na lang sa akin. Okay. Yeah. Thank you. Thank you. Hello, Marie. Nice to see you here. Sakto yung